Yun na nga mga kadads, kamusta? Ano lang ako, update sa ano ko, yung mga dismantled na mga parts na ikabit na natin mga kadads. At saka ito na yung gulong na inaantay ko, or yung free wheel. Ayan mga kadads, ipapakita ko na sa inyo. At saka sa hindi pa pala nag-subscribe dyan, subscribe na po kayo, hit the notification bell para updated kayo sa mga new videos natin. Okay mga kadads, ito na. Ikabit na natin mga kadads. Ang ganda. Ikakabit ko na lang tong gulong, tapos yung ano dito, crank at saka kadena. Yun na lang yung kulang natin. Yun na lang gagawin natin ngayong araw na to para may display na natin tong bike natin, si Angel. Ayan mga kadads. Ay wag! Wrong! Sipain. Saka dito na yung interior. Ayan. Ayan mga kadads, kabit na natin para makita natin kung anong forma saka yung ganda ng bike. Ayan na mga kadads, kabit na natin. Ngayon naman ikakabit na natin yung disc brake. Okay, 1, 2, 3. Ayan, kabit na natin mga kadads. Ikakabit na natin. Yun na nga mga kadads, natapos na. Papakita na natin yung finished product. Ayan mga kadads, tignan natin, maganda yung pinalabasan ng pag-ano natin bubuo. Ayan mga kadads, tapos na. Mga ilang oras din natin na buo. Ayan, nahihirapan ako kasi ang samukas ano, si bunso. Ayan, ibinta na to mamaya, i-display na natin sa tindahan ni Manang. Ayan, ito yung anak ni Marian. Ayan, no? Ang ganda din, bumagay din yung ano, yung gold na ano niya kulay dito sa gray. Saka pinatitesting ko na, tinitesting, okay naman siya. Saka maganda rin, malaki na rin yung ano niya, gulong. Ito yung spike na ano, spike na gusto ko. Ayan mga kadads.